Hello guys, welcome back to my channel. This is Jetro. Yesterday, nagpost ako ng random stuff sa Twitter. Nagpa-mini giveaway ako. And simple lang yung mechanics niya. Nagpa-retweet lang ako ng isang tweet ko. And from the retweet, gumamit ako ng randomizer sa internet para humanap ng winner. And siya yung drawing ko for my YouTube content. Kasi wala akong maisip na gawin. So, para mabilis, wala akong magawa ng araw na yon para alam ko na yung gagawin ko pag uwi ko. And yung nanalo is kakilala ko kasi konti lang naman yung nag-retweet, parang 15. And kita man sa time na 7pm yon. Isang beses ko lang siya ginawa. And nanalo yung friend ko, nakikilala ko. So, congratulations sa kanya. And para sa mga sumali, thank you and don't worry kasi meron pa akong isang giveaway talaga kasi for my next video, mag-a-announce ako ng giveaway ko dahil naka 500 subscribers ako sa YouTube. Yay! So, abangan nyo yun guys. But for now, let's watch and congratulate the winner of my mini Twitter giveaway. I'll see you guys on my next video. Enjoy! I'm not the troubled by